Guys, may lakad tayo today. Naimbitahan tayo sa tune-up game ng San Miguel Beermen sa nagagawin sa Ortigas. So, sasama ko kayo. Maliligo lang ako. So guys, ayan, tapos na ako maligo. So, lakad na tayo. Dahil kasi, naghihintay na yung SMB doon. Tune-up game namin. So guys, kukuha lang tayo. Kukuha lang ako ng sapatos ko. Sapatos pandigmaan. Gusto makbo to. Kaso puro takbo lang, di nakakashoot. Guys, papunta na kami sa Ortigas. Maglalaro na kami ng basketball. Dito na pala si paring Angelo. So, subscribe kayo sa channel ni Angelo. Ito yung channel niya. Lolik. So guys, dito na tayo service natin. Lagyan natin gamit natin. Dapat sinabi mo, dinala ko yung boya ko. Oh? Yung sinabi, tinatanong kita kung anong camera dala mo eh. Saan dinala ko yung boya ko? Pwede yung audio mo maganda. Boya mic na. Oo. Guys, dito tayo Ortigas ngayon. Dadrive muna tayo. So ayan guys, nandito na kami sa CCF. Ayan ang lineup natin ngayon. Angelo, ako, tsaka si Kuya, tsaka si Kuya Bong. Sa Team Palago tayo, Team Palago. Ayan ang lineup natin ngayon. So nandito pa tayo sa parking, hinihintay pa natin sila boss. Ayan mga lineup namin, ayan si Kuya Bong. Malalaman natin kung sino yung sino mga malulupits. Hindi, hintayin pa natin sila sige, sila. Guys, yan yung lineup natin ngayon. Ay, pala nandiyan ko dyan. Yung mga player natin. Side view lang. Cyrus Baguio. So, bali sila Cyrus Baguio pala. Pasunod pa lang. On the way. Then, so, tune-up game natin ngayon ng SMB. Rain or shine. Sana mo camera ko dito. Rain or shine tsaka SMB. So, yeah. Dito na kami sa loob ng CCF. Kakain daw kakain. Kakain daw tayo. Kakain daw. First time mo ba dito, pre? First time mo? First time? Okay. Si Bruce, isa sa mga kating natin ng Team Palago. Yun. Nag-vlog din. So guys, papunta na tayo sa cafeteria. Siguro, Hindi mo nakita yung vlog ng kawating natin? maraming tao yata. Bakit papanood mo nga dito yung vlog ko ng kawating natin? Hindi mo nakita. Nandun ka nga. Nasa stage yun. Hindi ka nakita. Oo yan. Nandun. Nasa stage yan. 300 subscribers na ito. So guys, pababa muna natin. Na. Ay, nahihirapan sa bitbit mo eh. Tan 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 tan. Yun Boss Kyle. Nandito pa rin kami, nakatabay pa rin. Hindi kami makapili, di namin makakainin namin. Actually, Kasi wala pa si boss eh. Si boss kasi siya magbabayad eh. Siya magbabayad, kaya nalilito pa kami kung nagkakainin namin yun. Hirap nyo pipili ka, tapos wala nang bayad. Yun ang mahirap doon. Yun ang mahirap doon. So ayan. Hindi sana masira lang yung motor eh. Hindi ko lang alam kung maganda yung kuha mo pa doon. Saan naman sa tutok mo, hindi pa rin nakatutok sa mukha mo, no? Wala kasing hindi ka mukha nito. O yan, nakita mo, no? Guys, nandito na kami sa food court ng CCF. Then, titirado muna tayo ng isang malupitang talk show. Tungkol sa ano? Tungkol saan? Tungkol sa basketball, syempre. Basketball tayo ngayon. Basketball na tayo, di basketball na. Sinong ano?
Hindi, ito. Magandang topic. Ano? Sinong naabutan mong 3-pointer dati? Sige, Ronnie Magsanok, pre. Ito, eksakto. Hindi ko makalimutan yun. Tapos pala kaya mo konti kuya yung ano. Ay, so, yung pamilya, no? Kasi sila yung nandyan eh, di ba? Para sa Hindi ko makalimutan. yung picture nun. Hindi ko makalimutan, pre. Nung nag-3 si Magsanok, pre. Yung gumanong pa, dumila pa ganun yan, ha? Dumila pa sa gilid. Si ano. Yun. Yun yung ano, pinapasok ng mga 2 minutes na lang, no? Sa Shell siya na, no? Shell. Tsaka si Alvin, the captain. Ayun, The captain and the best. Kasi ano daw yun eh. Ano daw yun ng mga 15 siya, ano na eh. Basta late daw yun nag-aaral mag-basketball eh. Ikaw, Kuya Bong, sino yung ano? Sino yung nabutan mo? 3-pointer. Ayun, Dusty mo sa Alaska, no? Shooter talaga yun. Asi in the house. What's up, guys? A few moments later. Ayan So guys, nandito na kami sa court ng CCF. So, yan. Yung court nila, ang ganda. taas. Dito yan sa 7th floor. May badminton pa yun. Dalawa yung court nila. Yan. Kala ko, nakasama ka na dito, pre. Hindi ba? Hindi pa pre nakasama dito. Ayun, first time ko nga. First time pala ni Angelo. Angelo, Oh. hindi mo ba nakita mo sa iyo naman ang boss? See guys, umuulan pala ng ano dito. Star-studded pala dito. Kanina, nandito nga pala si tropa natin si Bandam. Tropa natin sa Bulacan. So, What's up guys? yun. Kanina si Taulama pati si Coach Tom Vincent. Ngayon, Billy Crawford naman guys. Ayun no. Sa kabila, lalapitan natin yan. So, Baka si Bong na abang-abang lang. Yan na si Compton. Sino nalo? Sila ulit? Ayun na, mula sila ulit. Ako magsasalita. Look, patuloy nyo ng bahay. Sorry. Kasi Billy Crawford. Diretso mo, ma'am. Pagbato ko. A few moments later. Yan. Ay, yan. Wala. Nakasunod. Yun guys, pauwi na kami. Naka-dalawang panalo tayo sir, no? Dalawang panalo. Yun, naka 4-2 standing namin 4-2. 4-2. Yung Porto, tinalo namin sila Billy Crawford. Yun. Next game kasi, sila Billy Crawford eh. Sila Billy Crawford saka yung next game. So, babawi kami next Tuesday. Yun. Kami mga tropa, kakain muna kami ng jump pack sa sa Max tayo, Max. Tapos na kami maglaro. So, nandito tayo ngayon sa Max. Yan, kakain lang tayo. Wasakin ni Angelo yung kaldero daw sa loob eh. Sa sobrang gutom eh. Wasakin ni Angelo. Ayop ka. Ako lang talaga. Ako lang ba? Ayun na! No guys, hindi ko alam guys kung saan ako kuha kaliwat kanan ba to guys. Kain na guys. Ay mo mga dalawa na. Anak. Ano mga Excuse po, sipot kare-kare ko.
Yun, usapang motor. Marky TV. Usapang motor. Usapang motor. Hindi, usapang motor, usapang motor. Kanina, Anong usapang pinakamataas na basketball, speed mo? usapang motor. Ayun, yung pinamataas na speed ko sa motor siguro mga 80. Ayun, mga 80. 80 lang? Rekta yun, no? Pinakamataas? Oo, kami nagkabang 80? 80, mga 80 yun. Eh, 80. 8, baba nun. Takbong choppy lang. Magsabi lang kami. Takbo siya. Mahirap yung masyadong mabilis. Baka kunin ka ni Lord. Ikaw kaya? Ako 60 lang ako. Akong 60. Grabe no. Nauubos na. Ikaw. Ikaw, wala. Ha? Ikaw. 20 na lang ako. Bababaan pala usapan dito eh. Hindi pala pataasan. Usapang pataasan tayo. Binabaan nyo. 80-60 o 20 ako. 20, makakarating din. Usapang pataasan. Makakarating din kayo. Ganun na lang, pataasan. Ano, ito. Pataasan na hairline. Pataasan, ano. Parang karikon. Taasan pala ng hairline eh. Nagulat nga ako doon sa subdivision na papasok. Yung pinakasagad 10 km per hour. Parang ito na, tumakbo na lang ako, hindi na ako nag-motor. Nasaya pa ako ng gas. 10 km per hour. Sinubukan ko yung 10 km, ganun lang. Usod-usod lang. Oo. Nag-trip ata yung bagong presidente. Kung ano pinatuto pa din, no? 10 km. Lang kaya mga sir. Hindi, pag sa loob, oh. 20 pwede. May pena yun. Mag-isip, mag-picture ako para sa